Apay di nagmula kami diyan, daka. Awan man ang Awang kagayam. Dapat tumulong ka tat na makarapat ang mga gala. Naglaing ka man. So, iti ko ng banito tanan ko. Yan ako sa daminti. Nakita ko ng kwan. Ubuti ko mo ito. Yan. Daminti ubuti ko mo ito. Sulaman ito pa ng damin. Kinulang tayo ito. Lumangat na. Ano mag-iting din mo. Balak na pa. Sip tayo Martin. Pagbalinda dito yan. Baglang nga pang pati bisin. Baglang. Bangka dito muna ito karawan. Gago! Ito yun. Naimas atin yung laukan ti kamatis. Pagalak na tamanin ko ti kamatis. Hey, nakinulaw lang na kami ti pagalakon. What? Oh, nalalang to ate. Uri basik lang. Ugo natin na lang to. Ayan. Iti, ugot na. Paglapit din ka, nagpag-napag-naat dito kaya dumanti mahalak nga ko at masidan. Dapat nagigit kayo na sa bungan ay. Dapat sila mo. Nakon. Pasok lang, sinasang eras. Naku, haldaw gaya men. Tangan pa'y pangkumampay lang di bagbagan eh. Bakit nga ugot ti kamuti ta? Ilaok na kano jay. Yung pablad na nga balatong. Nakon ta gawid akon. Ni. Nakahindamot ti kaod to. Apay ang gagapamaday. Ano? Apay sino ka apa nagagapam? Ay, paano lang? Alati. Hindi ka makita ng mga tao. Hindi makan ko. Apay adamo lang ita. At dati nagtatak din ni Manong buto mo tayo. Nako, ginaraw mo na. Apang palain ng ilaok ni si dami nga balataw. Gago! Nake, ginaraw mo na. Bis na laik nga ilaok mo si dami nga balatong tatate. Papaalam ni bakit to? Ay, gumawa ka ng Manong kawan si... Apay di nagmula kami diyan, daka. Awan Manong ka. Awang kagayam. Dapat tumulong ka tat na makarapat ang mga gala. Naglaing ka man. Napitagat no kaya? Taga durduritak na no. Durduret. Nakadadayaw. Dakad dyan. Tas hindi ka pa agala. Uwinta ko ngamin. Wanted na po yan. Apay ito na wanted ka? Hindi ngamin ko kasi hindi ngamin istorya na. Hindi nga paano nag-alam buti kamuti di
Oh. Napatay ko ay karuba. Apay napatay mo diya karobam. Punta, naimo nga men ti, gusto ka mo tayo. Ay kasjay. Nawanti dat iya yan. Ay paadeng agala kalatano kati kodya ti ugot ti kamote. Ado ajay. Tama na. Ado aja ugot ti kamote ja ado. Ado ja adeng ado. Di ba ado ja ugot ja agala kalata ja adeng. Ay, wan manong nuka. Nayo na mata yung kakid agala ja yung Yung kan. bagam mga siday niya, di alam mo. Haan yung kakid dinayonan adeng. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Di ba ang bagam mga nga parang siday niya, di Madi ada ilaw mo ti. ada ja adeng. Di kamote. Madi ado ja. O, alam mo mga. Madi kanya mo. Ay, sigurado. Wen kanya kakid dinayonan ja. Ay, Kan. amo talaga na. Hanin kan. Kalta. Amo kayo. Madikon din. Magawid ak kaltan. Ah, sige nga. Wen gawid ak kaltan din. Bahala kaltan. Sige.